Hey, what's up friends, and welcome back to the Wonderbox HD, and today is another episode of our Help a Friends online business. We will help our friends na nag-online business at saka in return ay makakatulong din sila sa atin. So tulungan-tulungan system. Yes, so last week or last year nata yun. Last week ay na-feature na natin yung mga items ni Chris Quintal. Yes, yung mga luxury items niya na feature natin last time. Although medyo kailangan pag-ipunan yung mga ganong klaseng mga bagay. Pero I mean, di ba? It won't hurt you kung meron naman sa inyo dyan na talagang afford ang bumili ng mga ganong klaseng mga bagay, mga mamahaling bagay. So, why not? Ngayon naman, ang ating items na i-feature for this episode ay related sa aking suot today. Yeah. Green. Yeah, green-minded. Green thumb related. Yes. So, ito naman para sa ating mga friends dyan na mga plantitos at saka plantitas. Yeah, ang dami nila or ang dami natin. Are you ready? So, ang friend naman na i-feature natin for the day, ang pangalan niya si Daniel Diosana. Ayan. Si Daniel Diosana ay, also known as Marky, ay kasamahan ko before sa DSWD. He's a close friend. Kasamahan ko sa Babaylan. And then, ngayon, ay wala na siya sa DSWD. Nasa National Irrigation Agency na siya, or NIA. Yes, so doon na siya nalipat. At noong nag-start ang pandemic, talagang 'di ba lumabas yung mga iba-ibang hilig natin sa mga bagay-bagay. So nakahiligan naman ni Marky during the pandemic ang plants. Yes. Kaya pinut up niya ang kanyang business online na Halamañanita. Ayan. So ang Halamañanita ay maraming sorts of plants, different varieties, different types of plants na makukuha or mabibili mo sa kanila. Pero for this specific episode, ay magfo-focus lang tayo sa air plants. Yes, air plants lang talaga ang i-feature natin. At explore natin ano ba itong mga air plants, paano ang care sa kanya, mga fun facts, stuff like that. Okay, so, kailangan muna nating maintindihan kung ano ba talaga ang air plants. Ano bang pangalan ng air plants? So, ang air plants pala ay tawag sa kanila in general ay Tillandsia, or hindi ko alam kung Greek ba to or something. Pero parang ginagamit siya sa scientific names. Either Greek or whatever siya ginagamit. Latin, Keme. So, Tillandsia ang tawag sa kanya or air plant. So, in general, ang air plants ay related dun sa mga bromeliads na sumikat din noon ng mga kapanahon ng mga kabataan natin. Yes, ang daming bromeliad sa bahay. Yeah, yun yung mga doon nangingitlog, yung mga lamok, yes, ng bahay. Kaya ang dami-daming lamok kapag tag-ulan kasi doon sila lahat. Oo. So, related siya doon sa mga bromeliads na yan. So, ngayon, ipapakita namin sa inyo ang different types of air plants na available sa Halamañanita. At ang una nating i-feature yung set nila, one set ng air plants na mabibili mo siya for around 1,200. And that's 15 different air plants na. Yeah, so it's very, very cheap. Ang dami-dami na. Pwede mo din siyang bilhin individually. Pwede mo din siyang bilhin na isang set na. Siyempre, mas makakamura ka pag set. Okay, so let's start with the first air plant. Ayan. So, ito namang plant na to, ang tawag sa kanya, kasi may kodigo ako dito, siya ang Burberry. Lahat naman to sila ay, anong tawag sa kanila? Mga Tillandsia, lahat sila. Pero iba-iba ang variety. Ang tawag naman dito sa isa na to ay Burberry. Yeah. Burberry, ito yung the most notorious popper. Itong fastest to multiply itong plant na to. So, kung gusto mo ng air plant na mabilis siya na dumami, well, eto na, para sa'yo to. Next naman na plant natin ay tinatawag natin na Druid. Kanina pala, lahat ng mga itong i-feature namin ay Ayunantha sila lahat. So, Ayunantha Druid. Ito naman yung Ayunantha Druid. Iba yung itsura niya, no? Makikita nyo din dyan sa video na ipapakita ko sa inyo. Ayan yung Ayunantha Druid. At ang specific niya. Etong specific na to, meron na siyang parang flower. Hindi
Hindi ko alam kung nakikita niyo. Ito si next naman ay ang Adriana Lima. Si Adriana Lima, ito ipapakita ko sa inyo. Meron ding video na after this. Yan. Si Ayunantha Adriana, ito yung most popular at saka best seller nila doon sa Halamañanita. Yeah, maganda din siya, oh. Parang ang spine niya napaka-fine. Sure. Ang daming comment. Ito naman ay si Stricta Silver. Stricta Silver. Para tong teacher mo nung elementary. Stricta. Char. Ayan, Stricta Silver. Ito yung para daw mga ano lang, parang mga damo-damo lang sa gilid. Yung air plant na Stricta Silver. Ayan, so, mabibili mo din siya kasama doon sa set na yun. Next naman natin ay itong Ayunantha na ang variety niya ay Stricta naman. Yung kanina Stricta Silver. Ito Ayunantha variety is Stricta. Yan. So, makikita nyo din naman sa video na ipapakita ko sa inyo. So, yan yung Ayunantha variety ay Stricta. Yan. Next naman natin ay itong ating Bulbosa. Ayunantha Bulbosa. Yes. Bulbosa. Ito, kung makikita niyo siya. Again, merong video na lalabas dyan. So, si Ayunantha Bulbosa, kung papansin nyo, para siyang si Bulbasaur. Kaya siya Bulbosa. Para siyang bulb kasi, diba? Tapos, meron siyang mga, anong tawag dun sa octopus? Parang mga galamay-galamay. Yeah. Kaya siya Bulbosa. So, from the root word, bulb. Wow. Ito namang next natin ay ang tinatawag nating Funkiana. Funkiana. Lakas maka-bex yung pangalan. Funkiana. So, si Funkiana, kung papansin nyo, ay, ano siya, no? Para siyang, kung ibabalik ta rin mo, Christmas tree. Yeah, fine din yung mga ano niya, yung mga leaves niya. Ayan, nasa gilid. Etong particular na Funkiana na to ay natanggal. Magkaisa talaga yan siya. Natanggal. Hindi ko alam. Maybe some accident. Charot. Next naman ay itong ating tinatawag na Fuego Multi. Okay. Ayunantha Fuego Multi. Yan. Okay. So, Ayunantha Fuego Multi. Actually, kung mapapansin nyo, tatlo na siya. Tatlong parang, kung ito si mother plant, meron siya tatlo na mga baby plants nasa gilid. Ay, parang apat na nga kung makikita nyo siya. Yun. So, para siyang pinya din, no? Pinya na iba yung color nung sa taas. Next naman ay ang ating tinatawag nilang chicken claw or the glabior. Glabior. Yan, si glabior. So, si glabior, para siyang chicken claw. Kasi, kung mapapansin mo, malalaki yung mga spines niya. Tapos, parang hook nga, ganyan, na papasok. Ayan. So, eto din, na specific na glabior na to, parang meron na din siyang mga puppies. Ano ba tawag doon? Parang mga puppies, yung mga anak niya. Ayan. Okay, next naman, eto si, parang Japanese yung pangalan. Si Aroji. Aroji, hindi ko alam talaga kung paano to basahin, pero kayo na ang bahala. Aroji. Yeah, Aroji ata. Yeah, so si Aroji naman, parang siyang hair na funky yung ano, no? Patagilid na ano. Actually, parang isa dito sa mga bet ko na plant. Maganda yung itsura niya, tsaka malinis, hindi siya magulo. Okay, next naman ay itong, parang na siyang naging bulb na, parang nagkumpul na siya. Itong ating Huamelula. Ayan. So, yung itsura ng Huamelula. So, para siyang nagkumpul-kumpul. Parehas din sa isa. Yung glabior, yung chicken claw, parang ganito din siya. Kung mapapansin nyo, ang dami-dami na niya. Ang dami-dami na niya mga poppers, puppies, whatever. Poppers! Parang iba yung poppers. Next naman ay ang ating kasama sa mga talahib varieties. Yeah.
Ito yung Emerald Forest. Ito medyo damo-ish ang pangalan. Emerald Forest. Sana yan? Yan si Emerald Forest. Or also known as damo. Charot. Next naman ay si Balbisiana. Si Balbisiana, ito yung ang cute kasi ano siya, tingnan mo, makulot-kulot. Kulot-kulot yung itsura niya. Ayaw naman niya. Oo, kulot-kulot yung itsura niya. Tingnan niyo. Ganda-ganda niya. Nice siya. Parang ganun twirl. Marami siyang twirl. Next naman ay ang ating cotton candy. Etong cotton candy, ito yung pinaka best seller. Best pa. Pinaka-common at saka pinaka-common sa lahat ng mga air plants. And it resembles a bromeliad. Yeah. Kamukha niya ang bromeliad kung titingnan niyo. Nice to siya. Next naman ay ang ating tricolor. Yung tricolor naman, damo-ish din siya. Kung mapapansin niyo. Kaya medyo magulo lang yung buhok niya. Yeah, so parang damo-damo din yung itsura ng tricolor naman to na air plant. So yun yung 15 na airplant. So kung gusto niyo bumili ng isang set, that's 1,200. Pwede niyo makuha sa Halamañanita. Makakamura kayo kasi kung bibili kayo ng isa-isa, parang mga 100 to 150 yan. Meron pa nga yung iba abot ng 200 or 250. So itong particular na set na to na pinakita ko ng mga airplants ay for 15 pieces, different varieties, makukuha mo siya for 1,200 sa Halamañanita. Okay, ang next naman natin na i-feature, syempre, yung aking mga favorites. Favorite na airplants. Ito yung una ko, si Medusa or Medusae. So, para siyang si Medusa din talaga, yung itsura. Nakakatuwa, ang cute-cute. Ito, binigay ito sa akin ni Marky. At yung isa din na pagkaganda-ganda ay ang tawag sa kanya Ricorvifolia Leon. Ang hirap-hirap. Ito naman napaka-arte kasi meron siyang plate. Bumili si Marky ng plate. Kasama na siya. Ang nice, no? So, kung gusto niyo yung air plant niyo ilagay sa mga rooms niyo ganyan. Ilagay niyo siya sa plate. Butasan niyo lang siya ng drill, tapos lagyan niyo ng kung whatever you want. Pwede din na mga standy. Basta masasabit mo siya. Ang cute-cute niya tingnan pag ganito. Ayan. So nice. So pretty. Dalawa. So, bibilhan ko pa to actually ng kanyang plate na sarili. Para maganda. Tapos 3 sila, ganyan. So, para siya i-deco. So, ngayon naman, ang pag-uusapan natin ay paano naman ang kanyang care. So, basically daw, meron 2 types ng pag-water sa kanya. It's either ano bang tawag doon? 2 klase siya. So, ito yung una, yung isosoak mo lang. Yeah, isosoak mo siya sa water for 30 minutes and then saka mo siya tatanggalin. That's once a week. Or yung pangalawa, yung isa-spray mo lang siya. That's every other day. Pero, meron kang kailangang malaman. Ito kasing, di ba para siyang bromeliad? So, pag yung tubig na naiiwan doon sa loob, nakaganon siya, tas may tubig sa loob, ang nangyayari, na-overwater siya, parang ganon. So, nasisira yung plant kasi dahil sa water na naiipon doon. So, pagkatapos mo siyang i-soak or pagkatapos mo siyang spray, kailangan mo siyang ganon. Ano bang tawag doon? Whatever. Ganon, para walang tubig na matira doon. Or, ihang mo siya ng paganon, pabaliktad for like 3 hours, ganyan, para talagang hindi magstay yung water doon sa loob at hindi siya mamatay. So, magra-rot kasi yung kanya mga leaves pag may tubig doon malagay sa ilalim. Yeah, so yun yung watering naman. So, less maintenance talaga niya. Low maintenance siya na plant. Hindi mo siya kailangan na everyday, i-check, mga ganyan-ganyan. Kailangan na siya matubigan once a week or every other day. Depende sa method na gagawin ninyo. Ayan. So, ang mga air plants din pala daw ay once in their lives lang siya na
flower. So for example ito, magpa-flower to once, tapos mamamatay na din siya. Pero before siya mamatay, mag-aano muna siya ng mga babies niya, yung mga puppies niya sa gilid. So yung puppies niya, yun yung iaano muna naman, ihihiwalay, at saka ipaplant bali or ihahang. So once in their lives lang siya, mamamatay na sila after that. So paano naman mag-propagate nito? Meron tinatawag na yung pollination, pero parang cross-pollination siya ata. I'm not sure, pero pwede nyo i-check. Ginagawa, pinagtatabi lang yung dalawang plants kanya. Pag may flowers na sila dalawa, para mag-cross-pollinate. Oh, di ba? Science! Yeah. So, ang magiging baby nun ay kung anong itsura ng dalawa. So, depende. So, may mga namings pa na ginagawa. Ganun. So, pwede nyo yung i-explore kung gusto nyo talaga na magpadami ng mga air plants din. So there, nakita na natin yung mga plants from Halamañanita. Pwede nyo silang i-message sa Facebook. Ayan, sa kanyang Facebook. Si Marky mismo or si Daniel Diosana, pwede nyo siyang i-message privately para sa mga inquiries or mga orders. At pwede nyo din i-check dito sa link below, nandiyan sa aking comment box, ang Halamañanita na Facebook page at saka Facebook page na din ni Marky. So aside from those air plants, ang Halamañanita, ang dami-dami din nilang mga plants na binibenta. Yung mga palladium ninyo na nabibenta, yung mga pothos. Yung mga addict sa pothos dyan. Ito like, yung silver, ay, hindi pala yung pothos. Pothos? Whatever. Ito siya yung silver pothos na nabili ko lang doon sa Rizal ng 15 pesos. Yeah. So, yung any kinds of plants na gusto ninyo, pwede doon. Pero pinakamaraming nakikita ko yung mga palladiums ang binibenta nila. So, i-check nyo lang sila, message them, and also before you hit stop, please click like, subscribe to our channel. Subscribe. Huwag kalimutan mag-subscribe. Sa bawat subscription po ay malaking bagay na para sa akin. Sa bawat views po, sobra. Kailangan ko po ng 40,000 views and 1,000 subscribers. So, I'll see you again next time. Bye!